girls all over the world I could be chasing, but my time would be wasted. They got nothing on you, baby. Hi guys, it's me RJ and I'm back again for another video tutorial, and for today's video ay ituturo ko nga sa inyo yung napanood nyo kanina. So, kung bago ka pa lang sa channel ko ay wag mong kalimutang mag-like, share, subscribe and hit the bell button para maging updated ka sa mga video na i-upload ko dito sa aking YouTube channel. So, simulan na po natin. So, dito po sa ating tutorial ay kinakailangan po natin ng 22 photos para po matapos natin ang ating overlay transition na ito. So mag-pick na po tayo or bumili na po tayo ng mga photo na ilalagay natin. So pinili ko po yung mga Miss Universe ng ating bansa. So unahin po natin si Miss Pia. 2, 3, meron po siya dito. 3, 4, 5, 6, 7. And then si Catriona. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Next po ay si Rabia. 16, 17. Next po ay si Gazini. 18, 19. Ito. And si Rachel Peters. Ito. So, ayan. And then after po nating ma-export or mailagay yung mga picture po natin ay i-cut naman po natin sila sa mga seconds kung saan ba sila dapat i-cut. So ilalagay ko po sa gilid kung ano yung mga seconds kung saan ko sila kinat. So sa unang picture po ay kinat ko po siya sa 0.8. Kinat ko po siya sa 0.8. Yan. And then for the next picture po ay 0.5. 0.5. Oops, 0.5. Yan. And for the next picture po, kinat ko po siya sa 0.3. 0.3. So, yan. Palakin ko lang. 0.3. And for the next picture po, ay kakat po natin siya sa 0.4. 0.4. For the next picture po, ay kakat po natin sa 0.7. 0.7 po natin ikakat yung next picture, 0.7. Yan. And for the next picture naman po, ikakat naman po natin siya sa 0.8. Yan. Ikat po natin siya sa 0.8. Yan. For the next picture po, ikat naman po natin siya sa 0.9. Yan. 0.9. And for the next picture po, ikat naman po natin siya sa 0.5. Cut po natin ang next picture sa 0.5. Yan. And for the next picture naman po, ikat po natin siya sa 0.4. Yan, ikat po natin siya sa 0.4. Yan, 0.4. And for the next picture naman po, ikat po natin siya sa 0.9. Ikat po natin siya sa 0.9. Yan, 0.9. And then for the next picture po ay 0.5. So, ngayong tutorial po ay madali lang po ang gagawin natin kasi wala po siya masyadong animation. And for the next picture po, i-cut po natin siya sa 0.5 ulit. I-cut po natin siya sa 0.5. And for the next picture po, i-cut po natin siya sa 0.9. 0.9 po natin siya i-cut. 0.9. 0.9. For the next picture po, i-cut naman po siya natin sa 1.8. I-cut po natin siya sa 1.8. 1.8. Hops, 1.8. Nasa na ang 1.8? 4, 5, 6, 1.8 po, 1.8. Yan. And for the next picture po ay ikat naman po natin siya sa 0.2. 0.2 po. Ikat po natin siya sa 0.2. Ikat natin sa 0.2. Yan. And 0.2 po ulit ang next picture po natin, 0.2. 0.2. Yan. And for the next picture po ay 0.4 po. 0.4. 0.4. And for the next picture po ay 0.4 po ulit. 0.4. 0.4. And for the next picture po ay 0.9. Yan. Cut naman po natin siya sa 0.9. And for the next picture po ay 0.4 ulit. 0.4 po natin siya i-cut. 0.4. And for the next picture po ay 0.5. 0.5. Yan, 0.5.
And for the last picture naman po ay 0.4. Yan. 0.4. And para po lagyan naman natin ng animation, yan, sa unang picture po ay ang animation po na gagamitin natin sa kanya ay distort right. So hanapin po natin ang animation na distort right dito po sa combo. So hanapin po natin ang distort right, yan, distort right. And for the next picture po ay distort right po ulit ang ating gagamitin. Yan. And for the next picture po ay distort right po ulit. Distort right. And for the next picture po ay ito po, distort right po ulit ang ating gagamitin. Yan. So, 4 at last one na distort right ang gagamitin nating animation. Yan. And for the next photo po, ang gagamitin po nating animation ay sway in. Sway in po ang gagamitin nating animation. Sway in, nasaan na ba ang ating sway in? Yan. And for the next picture po, ang gagamitin naman po nating animation sa kanya ay sway out. Yan. Sway out. And then, for para po sa mga susunod na photo ay ang gagamitin po nating animation sa kanya ay puro ito pong zoom out. Puro zoom out po ang gagamitin natin. Puro zoom out po. Yan. Zoom out po lahat yan. Hanggang dulo na po. Zoom out. So, ayan. Zoom out. Zoom out. Yan. Lagyan po natin lahat ng animation na zoom out. Yan. Kailangan po lahat ay naka-full ang duration. So, ito ay hindi full. So, then, for the next picture po ay zoom out po ulit. Zoom out. Yan. And for the next picture po ay zoom out po ulit. Zoom out. And for the next picture po ay zoom out. Next picture po ay zoom out po ulit. And next picture, zoom out. Yan. Basta po, zoom out po lahat yan. So, sorry po kung medyo maingay dito sa amin. Zoom out. Yan. Zoom out. And zoom out. And after po nyan, ay lalagyan na po natin siya ng overlay. So, ito pong overlay ay nakukuha lamang po natin sa TikTok natin. At huwag po kayong mag-alala dahil ilalagay ko po sa description box yung overlay na ginamit ko dito sa aking tutorial. So, ayan. And kung naghahanap pa po kayo ng mga transition, ay bumisita lang po kayo sa aking channel dahil marami po akong nakahanda para sa inyo. Yan, kailangan po nating wag ipakita yung name niya. Yan. And then, punta po tayo dito sa splice po. Hanapin po natin yung splice. And then, hanapin po natin yung hard. And, i-adjust po natin yung opacity niya. Yan. Tingnan po natin. So, ayan. So, after po niyan, i-save na po natin para ready to upload to our social media account. Yan. So, after po nating ma-export, ay pwede nyo na pong i-upload sa kahit anong social media account. At kung gusto nyo palitan yung mga photo, ay pwede para sa inyong mga crush, abot na abot pa sa Valentine's Day. At kung bago ka pa lang sa channel ko, ay wag mo kalimutang mag-like, share, subscribe, and hit the bell button para mag-i-updated ka sa mga video na i-upload ko dito sa aking YouTube channel. Thank you for watching.